manipis na tulpo. Bali iba lasa niya. Naglalasang ano yan. Kakaiba. Sabi sa'yo, tulpo style eh. Yan. Talagyan ng paminta. Subscriber ka ni. Nakikita yung fans mo, no? Sino? Si ano? Si Marcos? Marcos? Mag-live-live po palagi. Oh, nagkasakit daw? Nagkasakit daw sa Germany ngayon. Germany? Ayun. Ay, sus. Kunti lang. Ikaw na lang mag-bonus lang. Yun, pampalasa sa pansit. Ayan na. Ano ba yung pansit natin? Ang daming sahog. Nag-aamoy na po siya. Naglalasa na siyang pansit. Yan ang pansit bihon. Ay, ano ba yun? Lipat na sa malaking lalagyan. Para paglagay ng ng pansit malaki. Approve under construction. Now let's wait until it is boiled before we put the pansit bihon noodle. Yan na, kumukulo na siya. Yan na, hinahalo na po yung noodles. Lagyan natin ng kulay. Lagyan natin ng toyo. Kulay puti siya, oh. Kulang sa kulay. Itim ba ito? Parang ano siya, may kulay, konting kulay lang. Kasi pag hindi mo nilagyan ng kulay, so tanghon yan. Oh. Ito na po yung rekado. Malapit na siyang maluto. May repolyo, may carrot, may baguio beans. Ayun na, hinahalo-halo na. Konting halo pa at luto na iyan. Pansit bihon. Masarap kainin pag mainit. Okay. Pati sapato ko yan. Teka lang. Kuha ko lang picture. Ang pansit. Ano ba ang lasa ng pansit? Baka lasang spaghetti. Ay, tikman na ay. Sarap. Sarap. Malasa. Malasa siya.